Ito yung ate. Ano po to? Ate, ano po to? Bakak. Bakak. Anong gagawin dito? Lola. Ay, Lola. Ate, sa tigaya. Sa tigaya. Samplo. Samplo? Ito lala. Magkano isa man? 20. Tay. Balik ka lang natin. Ha? Ano po yan, kuya? Pakak. Pakak. Anong pwedeng pangluto dyan? Panggata. Panggata. Tapos yung matamatis kaya maganda. Magkano yung sukat mo dyan? 10 po. Sige. Tingnan nga. Anong paninda niya? Ano yung paninda niyo? Masarap ba to? Sugod nga. Ba't ka tumitingin? Picture kayo, baka maano kayo. Sige na, sukatan mo na ako. Bibili ako. Bilis! Magkano isang sugot dyan? Pugi, ha? 10? Hindi pwedeng 5? Oh. 10 lang, boss. Kani. 8 pesos. O, bigyan na. Pwede? 10. Pugi. Anong grade ka na? 8 pesos yan? Anong pwedeng gawin dito? Ha? Lagyan ng bagong kamo. Lagyan ng bagoong. Isang ganito lang. Ay, ba't ang dami mo nang nilagay? Malulugi ka na. Sige, bili ako. Okay na. Ano to? 8 pesos lang to? Masarap ba to? Tikman mo na. Sige. Ay, naku. Tama na to. Tikman ko lang siya. Sige. Sukli. Sakle. Sakle. Saan galing to? Sa
Ha? Isang gatel? Sige. Para may pambili lang ng ulam kanyo. Okay. Yan. Ayan. Thank you po. Sige, sa'yo na to. Yan, galing naman. Salamat, sir, kanyo. Okay. Sige. Pinaupo Thank you. na sila dito para makabenta naman. Di ko sir! Tay. Kaya wala tulala.
Tanggal ka na sa magkalyo, kulubo. So, ito pa na siya nito ngayon dito dito. Para tapos na yun sa paa. Ayusin ka na lang yan mamaya. Sabi ko. Dan pag may insomnia, dadayin na lahat ng matapalag. That's food, because it's Magkano itong suman? 20. Ilang piraso? 20. Apa? 4. Para sumpal ni ada kurtina mi udah. Hanapnya madam, nih bos. Hanap po bos? Pulang lagi. Yan.